I could leave you, 'cause I feel my heart numbing. It hits so deep, I close my eyes and Hello viewers! Welcome back to another vlog. For today's video, as you can see, I have no anything on my lips because we're gonna be reviewing this set of Queen Lip and Cheek Tint by Quosmetix. They sent me not one, but 12 shades of their lip and cheek tint product. At ang mga shades name ng kanilang mga lip and cheek tint ay hango sa mga naggagandahan nating mga beauty queen like Gloria, meron ding Catriona, and meron ding Venus at iba pa. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga shades nila at mga name ng shades nila. And ganito ang kanyang packaging. Nakalagay siya sa isang bottle roll-on and each shades nakalagay ang mga pictures ng ating mga beauty queens. And dun sa bandang gitna ng picture nakalagay ang kanyang shades. And then dun sa pinakalikod niya nakalagay din ang mga ingredients at nakalagay din na 100% natural or organic. Dito sa may bandang baba pala ng picture nakalagay ang kanyang net weight na 10 ml. And kapag inopen siya, ganito ang kanyang itsura, yung typical na roll-on. And tignan natin yung kanyang consistency. Okay. Water-based siya at ang bango. Amoy candy. Sa pinakatakip niya nga pala guys, nakalagay ang kanyang expiration date. Okay, let's start and swatch ko na siya sa aking lips. Mamaya ko na sasabihin ang aking final thoughts about this product. Start tayo kay Ariella. Again, this is in the shades of Ariella. Bianca. This is in the shades of Bianca. Next, Janine. This is in the shades of Janine. Gloria. This is in the shades of Gloria. Next, Catriona. This is in the shades of Catriona. Guys, pasensya na kayo kung may mga kulay-kulay pang natira sa aking lips kasi hindi talaga siya makuhang tanggalin ng makeup remover. Talagang masyado siyang pigmented. So, ang next natin ay Maxine. This is in the shades of Maxine. Next, Champsy. This is in the shades of Champsy. Rachel. This is in the shades of Rachel. Next, Margie. This is in the shades of Margie. Next, Venus. This is in the shades of Venus. Next, Pia. This is in the shades of Pia. Guys, hindi na talaga mabura ng makeup remover yung mga lip tint na ina-apply ko sa aking lips. Kaya, hindi nyo masyadong makita yung talagang shades or kulay na nilalagay ko sa aking lips. So, ang gagawin ko na lang, kada swatch ko sa aking lips, ay isuswatch ko din sa aking dito. Para mas makita nyo or mas malinaw sa inyo kung ano talaga yung color or shades na nilalagay kong lip tint. So, ang ating next at pinaka-last, Mary. Again, this is in the shades of Mary. Ang napansin ko sa kanya, kahit na water-based siya, kapag nilagay or in-apply nyo na siya sa lips, nagiging smooth. At saka yung amoy niya, nice, sweet, parang candy yung smell niya.
And ang gaganda ng mga shades niya. Ang dami niyang shade selections, no? Merong mga pang student, meron pang everyday look lang, meron din pang mga working, and meron din yung mahihilig sa mga party, which is itong mga dark. And tingnan naman natin kung transfer proof or kiss proof siya once na nag-set na yung lip tint sa ating lips. Siguro naman nag-set na siya dahil kanina pa natin siya in-apply. Wala. Transfer proof siya at kiss proof. And ngayon naman, itetest ko na siya sa aking cheek. At ang aking gagamitin para sa aking cheek ay yung Ariela. Nilalagay ko lang ulit siya sa aking back of my hands. Tignan natin kung hindi siya magpapatchy kapag hindi mo siya agad na i-blend. Ooh, nice! Hindi siya nag-iwan ng dots or patchy. Usually, di ba, minsan dun sa ibang mga lip tint, kapag ginanyan mo siya, tapos ang tagal mong na-blend, mag-iiwan na siya ng dots dun or patch. Ang pangit na niyang tignan kasi hindi na siya matatanggal dun. Ayan. Tatalan natin. And then, let's blend it. Nice! Nabe-blend pa din siya at hindi talaga siya nag-iiwan ng patch. Hindi siya nag-iwan ng patchy at ang dali-dali niyang i-blend. And naman sa kanyang longevity, since last week ko pa siyang na-receive, ginamit ko na siya or nagamit ko na siya siguro mga 3 or 4 times na siguro. Kaya talagang na-test ko na yung kanyang longevity. Ang masasabi ko ay long-lasting siya, guys. Gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina, super nahirapan talaga akong tanggalin ng makeup remover. Isa-isa or kahit mga seconds ko pa lang siyang in-apply, mahirap na siyang tanggalin. Kaya long-lasting siya. And for the price, they retail this for only 150 pesos. Super affordable and worth the price. Walang halong ka-etchusan, guys. I will recommend this to you at worth it siyang itry. Lalo na dyan sa ating mga viewers na mahilig talaga sa lip tint at lip tint is life. Medyo nahirapan nga lang ako at nag-struggle ako kanina sa pag-swatch sa aking lips kasi nga roller type siya. Yung pinakabilog niya, syempre pag bago pa lang, mahirap pa siyang gumulong or masikip pa yung pinakabilog niya or yung balls niya na to. Pero siguro once naman na ulit-ulitin nyo na at na-master nyo na yung pag-apply ng gantong type ng lip tint, magiging madali na para sa inyo. I think pwede din siyang ilagay sa eyelid since madali nga siyang i-blend and pag binablend na siya, nagiging creamy siya. And for me, for the price, meron ka ng 3-in-1 na product. Super sulit na talaga. And ang nagustuhan ko pa sa kanya, ang dami niya mapagpipili ang kulay. And very comfortable siyang gamitin. Very lightweight siya. At super pigmented. Nakita nyo naman kanina yung ina-apply ko pa lang. Ang intense na mga kulay niya at isang swipe ko pa lang meron na agad. And ang isa sa pinaka nagustuhan ko sa kanya, hindi niya na-enhance yung mga lines sa aking lips. Lalo na dun sa may mga dry lips, ang creamy at ang smooth lang niya kapag nilalagay or ina-apply. Mukha lang siyang patchy-patchy ngayon, oh, pero hindi po. Madami lang kasi talaga, di ba nakita nyo kanina, ang dami ko nang in-apply at nagpatong-patong na yung shades niya, kaya naging ganyan yung itsura niya. At kung gusto niyo ding umorder at itry itong magagandang shades ng kanilang lip and cheek tint, pwede niyo silang kontakin sa kanilang FB page. Actually, marami silang Facebook page, pero iyan yung pinaka-main Facebook page nila. At i-assist kayo ni Miss Cynthia. Thank you so much po, Miss Cynthia. And that's it for our video. Thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa aking video. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, please do subscribe. Idami mo na ding pindutin or i-click ang bell button katabi ng subscribe para always manonotify ka tuwing may mga gantong video ako. At kung nagustuhan mo naman ang aking video, please give it a thumbs up, share, and mag-comment lang po kayo sa baba kung may mga suggestions or may mga katanungan po kayo sa akin. Also, follow me on my Instagram, Noemi Agustin F14. Bye! See you on my next one!